Hey guys, good morning. Welcome back to another vlog. Ayan, ano naman kami ngayon. Sorry, hindi na ako nakapag-vlog kagabi dun sa may ukayan. Pero hindi ako nag-ukay kasi hindi ako prepared. So, ang ginawa lang namin kagabi, kumain lang kami ng mami, yung mga tusok-tusok, ano dun sa night market. And then, slow down. ano naman ako ng clip Approaching sharp curve to na right. slow down. Nag-take ako ng mga clips and yun yung mga makikita nyo dun kapag night market, merong mga ukay na mga shoes, mga damit, ganyan, na mura lang. Tapos, pero be careful lang din guys kasi hindi lahat ng nandun ukay. So, ibig sabihin hindi lahat ng nandun legit na mga brand. Kasi meron ding mga meron din yung mga parang replica, ayan. Kasi parang ginawa nila parang ano ba to? Parang Divisoria, parang ganun. Lahat doon bagsak presyo. Mga cardigan, 3 for 100, mga ganyan. So doon yung magandang mag-ukay ka. So dapat ka talaga, observer ka sa mga details ng mga binibili mo. At saka dapat doon before 9 nandun ka na. 8:30 pumunta na kami doon. Naglalatag pa lang sila, naghahang pa lang sila ng mga benta nila. Ang dami nang nagtatambay doon na nag-aabang ng mga customer doon para makapamili. So lakad muna namin ngayon guys is morning OWA and then afternoon PRC. Grabe, nakakaano tong pimple ko dito. Kasi nga 1 week na, mag-1 week na akong hindi gumagamit ng red tomato, sabi ni Bebe Girls, tomato soap. Ayan, shower. Kasi 1 week na akong hindi gumagamit ng red tomato soap, yun. Kaya, hindi tapos, ang tamad kong mag-skincare, ngayon nandito kami sa Baguio kasi sobrang late akong gumigising, tapos ang lamig, ang hirap magkikilos. Hindi na ako nagtatanggal ng makeup ko before ako mag-shower. Basta diretso na lang hilamos, ganun, kaya siguro ganyan. Kaya, let's go back to the skincare routine pag uwi. Pero bukas, may lakad na naman kami bukas! Sky Ranch tayo ulit bukas. We are heading to SM na guys kasi kukunin na namin yung sasakyan doon kasi kami nag-park. Sobrang hirap ng parking kasi dito sa Baguio eh. Natatanggalan ka ng plaka dito. puro kami GPS, ganyan kasi hindi namin alam yung ibang pupuntahan namin. So nasa-search kami nga ng Korean restaurant. Doon kami magla-lunch. So punta tayong sa may Korean Palace, sa may military cut-off or Camp Janhay. Ito naming PRC guys, hindi na kami natuloy dun sa Camp Janhay or Camp Janhay, basta somewhere dun sa may Korean restaurant. Nagano na lang kami dyan sa food court ng Korean food kasi ang traffic, ang hirap sumingit-singit, grabe. Kaya na guys, nagpark na kami ng SM tapos nagtaxi na kami papuntang OWA. Tapos yung taxi na nakuha namin, hindi niya alam yung papuntang OWA, ganyan. Tapos naglakad pa kami, mga sabi ng GPS, sabi ni Google. Okay Google, what's my next turn? Ano daw, 4 minutes walk, then nag-walk naman kami. Malapit lang naman. Tapos pagpunta namin doon, hindi daw pala kami dapat sa OWA. Kasi hindi niya tinecheck yung email. POEA. Tapos kanina chinek ko yung email ko, POEA pala. Buti na lang yung POEA. Parang lalabas ka doon sa skinita ng OWA, tapos across the street na lang. Sana dinala na lang namin yung sasakyan kasi may parking area pala sila doon. Ay, pero ngayon pupunta kaming PRC. Ang problema na naman namin, Baguio. Walang mapagpaparkan talaga. Doon pa man din sa PRC. Doon ka din natanggalan siya ng plaka doon sa motor. Still waiting here in PRC guys. Kantok na. Sali daw siya. Para marami naman ang exposure. Pumunta ko kasi malamig. Marami naman ang exposure. Kasi ilang araw na naman. Tapos na kami guys sa PRC. Medyo mahaba-habang antayan lang. Pero okay lang kasi malamig. Kasi hindi yung aircon ang lamig. Parang malamig talaga kasi sa Baguio. Inaantok na ako kanina. Nakakaantok. So, na lang kami. Ayan na naman. Krispy Kreme and then uwi na kasi may meeting pa ako later, 3:30. Hey guys, so nag-check ako ng wallet ko kasi check kung may pera pa. But then I found my wallet so messy na. Sobrang kalat, puro na resibo, tapos yung pera wala na dito, nasa loob na lang ng bag. So I'm gonna fix this one. Let me know guys kung ganito din ba kayo kasi
Alam mo yung pag titingnan mo na yung wallet mo, puro na lang papel, resibo. Sasabi mo, saan napunta yung sahod ko? Puro resibong nangyari. Parang ito, tingnan mo, na siya, papel lang siya, pero yun pala, may nakasingit pa na 20, o diba? Paano kung tinapon ko to, di sayang na naman. Uwi na kami guys, tingnan nyo naman yung backseat namin. Sobrang gulo. Mga grocery, mga pasalubong. Ay, ayan. So, uwi muna kami kasi may meeting ako ng 3:30 p.m. to 4:30 p.m. Tapos siya, pupunta niya si mama niya sa hospital din. Kasi na-admit. Yun. So, hectic ng schedule. Parang sabi ko nga, hindi ko may enjoy yung leave ko na 2 weeks kasi ang dami rin namin ginagawa. Sobrang lang din. Parang hindi din ako magbabakasyon nito eh. Hey guys, so I'm back home na dito sa Pangasinan and yun nga, nag-weekend kami sa Baguio kasi ang dami namin inasikaso and tomorrow pupunta na naman ako ng Pampanga together with the nurses. Ayun. May kami, unofficial team building, parang recreational activity naman. Papasya kami sa Sky Ranch tomorrow and as you may have noticed already guys, ito palaki ng palaki itong dalawa. Na ngayon ko lang na-figure out kung bakit ako nagka-pimple. Kasi pala, nung weekend, before weekend, nagpa-inject ako ng, ito, kung nakita nyo yan, yung peklat na yan. Nagpa-inject ako ng, ng gamot. Binigyan ako ng 3 doses nung doctor namin. Kasi nga, inflamed tong, ito ko, as in, sobrang laki to last week guys, yung thumb ko. As in, kasi nga yung, hindi ko alam anong tawag ba doon. Basta, doon kasi sa amin, nasulsul ang tawag namin. Yung naganon mo siya. Ganon. Hindi ko alam sa Tagalog kung anong tawag doon. Basta yun. And, sobrang inflamed na siya. And, nangyari kasi yung, nung summer pa. So, bakit parang ngayon lang yung injury. So, parang may nangyari daw na further injury. Kaya nagkaganon yung kamay ko. So, yun. Binigyan ako ng 3 doses. Umepekto naman. Tsaka, mag-oral medication ako para thoroughly siya. Kaya ngayon, meron akong ganyan. Kasi, every time na nagkaganon ako, merong mga pangyayari sa skin ko. Dati, sa likod ko po, puro, pimples, parang chicken pox, ganun. Ganun yung naging effect niya. Tsaka, sobrang bloated ko ngayon, guys. So, ayun, nilagyan ko na lang ng, kamatis. Kamatis. Nilagyan ko ng tomato serum. Ayan, yung dalawa. Kaya, kitang-kitang red na red siya, no? Kasi, nilagyan ko ng red na tomato serum. So, ayun lang guys. I hope you enjoyed watching this vlog. And I hope madami akong nakuha na clip. Kasi, sobrang nakakapagod na itong nangyayari sa buhay namin. Grabe. Ang daming transition, ang daming nangyayari. A lot of meetings. And, basta. Madaming nangyayari. So, yun lang guys. And, mag-edit muna ako. No. Ayusin ko yung upload ko kasi wala akong upload. And it's already 12 o'clock in the morning. So, ayun. I'll talk to you guys on my next video. Bye!